Grabe na ang mga nangyayaring kaguluhan ngayon mga kababayan dito sa ating bansang Pilipinas. At pati itong ibang mga grupo ay nagsama-sama sa EDSA. At panawagan nila ay talagang panagutin itong si Marcos. At itong si Romualdez din, pati yung mga korap na mga opisyalis ng ating gobyerno. Grabe. Nagkaroon po ng matinding kaguluhan dahil nga po talagang mararamdaman ho natin, nararamdaman natin na wala pong presidente sa ating bansang Pilipinas. At sino nga ba ang tila nag-acting president, no? Kumbaga parang presidente pa sa presidente natin. Ay siya walang iba kundi itong si Martin Romualdez mga kababayan. Kaya ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao ay talagang tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang protesta para nga po talagang panagutin ang gobyernong ito. Isa na nga dyan mga kababayan, yung illegal na pagkakaaresto sa ating dating presidente. Dahil nga po, kinuha nila, inaresto nila, imbis na dalhin sa ating local court, ay dinala diretso doon sa Netherlands mga kababayan. Wala po, hindi po dumaan sa tamang proseso. Kaya ngayon, grabe na nga po ang kinakaharap ng mga problema ng ating bansa at dumagdag pa nga ito. Tapos ngayon, ang ginagawa ng ating gobyerno sa media, parang binablock nila yung mga information, lalong-lalo na mga kababayan, yung mga nagrarally na ating mga kababayang Pilipino na prenoprotesta nila upang upauwiin po yung ating dating presidente dito sa bansang Pilipinas at dito litisin mga kababayan. Kasi nga, wala na nga kabayan jurisdiction, hindi na tayo under ng kumbaga hindi tayo sakop o hindi na tayo miyembro nitong International Criminal Court. At bakit itong ating gobyerno ay nakipagsabuatan, nakipag-isa pa dito sa International Criminal Court? Wala na nga ho tayo, hindi na ho tayo miyembro ng ICC. So grabe ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas ngayon mga kababayan. So kailangan ho natin talagang magkaisa ngayon. Kailangan natin buong bansa ay magkaisa. At ngayon may darating po na isang malawakang pagsasama-sama ng mga Duterte supporters, Luzon, Visayas at Mindanao. Ay ito asahan natin mga kababayan dahil ito po ay bilang pagsuporta kay Tatay Digong at syempre isasabay ito sa kanyang birthday, sa kanyang 80 kaarawan ni dating Pangulong Duterte. Grabe, Luzon, Visayas at Mindanao. Panigurado ay talagang kakabahan na naman ito si Bongbong Marcos. Kasi nga Luzon, Visayas at Mindanao ay ayaw na sa kanyang pamumuno. So wag naman ho sana na ito yung maging dahilan para magdeklara ng martial law itong si Bongbong Marcos. Kasi nga mga kababayan, oras na magdeklara ng martial law itong si Bongbong Marcos ay makakansila o hindi matutuloy ang midterm election. At tuloy-tuloy yan, baka pati yung 2028 magtuloy-tuloy, siya pa rin yung presidente. Kasi nga mga kababayan, martial law gusto niya, siya lang yung masusunod, batas militar na yung masusunod mga kabayan. So wag ho natin hayaan na matrigger, pero magkakaroon pa rin tayo ng peaceful prayer rally buong bansang Pilipinas. Pero talagang maging mapagmatsyag lang ho tayo dahil hindi natin masasabi baka may humalo sa ating hanay na mga supporters nitong Bongbong Marcos, nitong mga Marcos, itong mga Maka Marcos,
itong mga pro-admin, no, baka may humalo at gumawa ng gulo para magkaroon po ng tinatawag natin na chance, no, magkakaroon po ng chance at rason itong ating presidente na magdeklara ng martial law. Kung magkaroon at magkataon na ganun nga ho mga kababayan ang mangyari, ay talagang masasabi na ho talaga natin na babalik tayo kung ano yung history noong 1986. At magsasama-sama yung ating mga kababayang Pilipino nationwide, worldwide, at ang panawagan ay pag-resignin o patalsikin itong si Bongbong Marcos. Yan yung posibleng mangyari kung sakaling talagang maulit yung 1986 EDSA People Power Revolution. Mga kababayan, grabe, nakakalungkot talaga ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Kaya sa darating ho na midterm election, no, ay suportahan ho natin mga kababayan itong mga kandidato ng PDP laban, itong mga inendorso ni Tatay Digong. Suportahan ho natin para makita ng administration ito na talagang wala na silang puwang, kumbaga talagang tinatakwil na sila ng taong bayan. So ito pa mga kababayan, dahil nga po sa pagkakaaresto, no, illegal na pagkakaaresto at pagkuha kay Tatay Digong at dinala po sa the Netherlands, yung ibang mga senatorial candidate ng alyansang baguong na Pilipinas, yung iba po ay unti-unti nang nagkakalasan. Yung iba ay nananatili pa rin sila kasi baka wala ho silang pondo para sa mga kampanya nila. So sumasama sila dito sa alyansa ng baguong na Pilipinas para libre po sila ng ng pangangampanya sa ating mga kababayan. Pero deep inside yan mga kababayan, parang sabihin nila, ay gusto ko natang kumalas kasi iba talagang administration na ito yung namumuno sa kanila, no? Imbis na ho sila ang mga kampanya mga kababayan, itong alyansa, mga candidate ng alyansang baguong na Pilipinas, imbis ho sila ang mga kampanya, ay presidente po ang nangangampanya. Itong presidente mga kababayan, hindi naman ito tumatakbo, ano? Wala naman itong tinatakbuhang posisyon dahil siya po ang presidente ng bansang Pilipinas. So dapat ang mga ngampanya talaga dito yung mga senador, hindi yung presidente mga kababayan. At alam nyo ba, napakalaking gastos yung ginagawa nilang mga event. Grabe, bonggang-bongga mga kababayan yung kanilang mga rally, itong kanilang proclamation rally ng Alyansang Baguong na Pilipinas. Saan manggagaling yung pondo na yan mga kabayan? Ay nako, ang sinasabi ho ng ating mga kababayan Pilipino, ito ay nagmula dito sa ating national budget. Ikaw ba naman mga kababayan, mag-insert ka ba naman ng 241 billion sa ating national budget, sa ating GAA mga kababayan? Hindi ka ba naman magkakaroon ng malaking budget para sa kampanya? Naku mga kababayan, 241 billion, napakalaking halagang yan. So nakakapanlumo ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Kaya itong ating mga kababayan ay tuloy-tuloy po sa kanilang mga kilos protesta. Pati yung ibang mga grupo nakikisa na rin mga kababayan, pero mas marami pa rin ang tuloy-tuloy na protesta ng ating mga kababayan Pilipino, yung mga Duterte supporters. At ngayon po ay nandoon po yung ating mga kababayan Pilipino unti-unting nagdadatingan sa bahagi po ng Netherlands, no? Sa The Hague, Netherlands. At bilang suporta sa ating dating presidente na si Tatay Digong na
Siya lamang ang nagbigay ng pag-asa sa ating bansang Pilipinas. Ang akala ho natin mga kababayang Pilipino ay wala ng pag-asa ang ating bansang Pilipinas. Subalit, nung dumating si Tatay Digong, ay naramdaman ho natin mga kabayang Pilipino na kaya pala nating umunlad, kaya pala makipagsabayan ng ating bansang Pilipinas sa ibang malalakas na bansa at kaya ho natin na umunlad basta meron lamang po tayo na strong leadership, no? Kaso ngayon mga kababayan, talagang totoo yung sinasabi ni dating Pangulong Duterte, ni Tatay Digong, na ang ating presidente ay talagang weak leader, no? Parang sunuran lamang po ito dito sa kanyang mga nakapaligid. Katulad na lamang itong si Lisa Araneta Marcos, itong si Martin Romualdez. Talagang nagiging sunod-sunuran. Sino nga ba ang leader? Sino nga ba ang Pangulo mga kababayan? I-komento nyo nga dyan sa ibaba. Baka nagkakamali ho lang ho tayo. Baka hindi talaga si Bongbong Marcos ang presidente. I-komento nyo nga dyan sa baba mga kababayan at huwag nyo kalimutan na i-click ang like, share at subscribe nyo na rin. At sa mga haters natin dyan, comment din kayo.